Nonsense! Ining sabat sa Malacanang sa pahayag ni Vice President Sara Duterte nga totoy na lay Presidente Bongbong Marcos kag former Senator Antonio Trillanes IV ang International Criminal Court. Ginpahayag gini ni VP Sara sa gwa sang ICC Detention Center sa The Hague, Netherlands sa di negatibo ng Duterte supporters. Pahayag sini isahanon lamang ang kaso sa iyamay sa ICC kag bangod nga nakita sang korte sa day Marcos kag Trillanes kag ang kwarta. Ining rason kung nga nakadetain gihapon si former President Rodrigo Duterte. Balikan naton ang naging statement ni Sara. How do we characterize Trillanes and Marcos in relation to ICC? Yes, they are traitors to a Filipino and to the country. But more than that, ang ICC ay tuta ni Trillanes at ni Marcos. Correct! Yun yun. Sorry. Because the ICC has no other case except for the case of President Rodrigo Duterte. And they found what? And they found Marcos, Trillanes, and money Yes. in the Philippine case. Si VP Sara Duterte sa atubang sangyang mga supporters. Sunod naman kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, wala sang kamatuoran, wala sang basihan, kag wala sang pulos ang among pahayag sang Vice Presidente. Posible sunod sa iyang bungalay ni sang frustration bangod nga wala gihapon na kagwa ang iya amay. Ang lahat po halos ng sinasabi ng Vice Presidente sa ngayon ay walang basihan, walang saysay, useless, at nonsense. Maaaring ito ay kanya nasasabi out of frustration dahil ang kanyang ama ngayon ay nililitis sa ICC. Dugang pa ni Castro, 2017 pa sang ginumpisa ng pagpasaka sang kaso kay Duterte kag sang among tion private citizen lamang si Marcos. Kung may balasalon man, kung nga na preso ang former president sa kay Castro, ini mismo si Duterte bangod sa mismo ang nag-ako sa niya pagpamatay kag pagpapatay. Ang kaso na naisampa kay dating Pangulong Duterte ay noong taong pang 2017, habang ang Pangulo, si Pangulong Marcos Jr. noon, ay isang ordinaryo at pribadong mamamayan lang. Hindi ito kasalanan ni Pangulong Marcos Jr. Tumutupad lang ang Pangulo sa batas. Kung meron dapat sisihin, walang iba, kundi ang kanyang sariling ama. Dahil sa mga pag-amin nito na siya mismo ay pumatay at nagpapatay, kasama ang ibang mga co-perpetrators. Malamang ay ikanalulungkot lamang niya dahil ang ICC ay isang impartial court. Hindi maaaring gamitan ng impluensya at hindi kayang takutin, nasaktan o anumang pwedeng gawing karahasan. Si Palace Press Officer Claire Castro.